Hello po sa inyo guys. So, kauwi lang natin ngayon galing ng trabaho guys. So, meron lang akong share sa inyo. So, mag-change water tayo ng ating mga dita. So, ayan na yung papalitan natin guys. So, konti na lang yan sila guys kasi kagabi napalitan ko na yung iba ng tubig. So, dito ko lang sila nilagay sa loob ng bahay guys. Mahilig kasi ako sa mga bita, kaya gusto ko sila nakikita lagi, lalo na bago ako gumising. Guys, tara, change water na tayo. So siya nga pala guys, yung tubig na gamit natin i-stock siya ng 3 days para mawala yung mga chlorine. So ayun guys, at tapos na po tayo. So ngayon guys, pupunasan na naman natin ng basahan. Ito na siya guys, oh. Maganda siya tingnan pag malinis ang tubig. So ayan guys, tapos na nating napunasan. So ito na po sila guys. So linis na ng buti natin. So hanggang dito na lang guys. Thank you for watching. Ingat po kayo. Bye bye.